ako ang vlog. Nandesangin mo ato taog Subic and then matataog Sagada. So I will be with some other friends, group of friends this time. So karon as I speak, naami sa Cebu Mactan Domestic Airport. So we're flying to Subic. And then right after Subic, we will going to Sagada. Mag-kanta yung bago. Isa to? Zoo. Isa to ang zoo. Subic sa Paris. Sama na siya kung mga ka-over karon. So, dahil lang akong grupo no, ba na no? So, kanila yun sa rin siya ka-grupo. Ayan. So, 9 mi kabuo kang uban gulat pa na mo. Dalang kayo pasahero ka no.